Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Leon Shalom Hoke and family, Kazutomo Digna Korahashi, Perla Malyari, Edna Sangguyo, Almario at Sal Ramirez. Pagpapasalamat sa kapagpapasalamat ni Reynaldo Marcelo, para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Ira Sophia Texon, Lolita Santa Ana, Denise Siap, Angelito Yalun, Rosalie Ginto, Father Rafael de la Cruz, para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Joaquin Moises Torabal, para sa special intensive ni Bianca at Ruby Limhoco, Lucky at Erica David Cruz, Mayor Rene Maglangke, 10 ng kanyang kasamahan. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen De Tangco, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Balatbat. Special Intense Convicting Sisters, Cypress, California, Daisy Diaz, Chris Jerome Pelayo, para sa successful medical board exam ni Luigi Medina, para sa lubusang kagalingan ni Amaina Ley Ramirez, Catherine Santos, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sir Roy Songco, Sing Garcia, para sa special intentions ni Kat at Jeff Cruz. At ipanalangin po natin ang ating mga yumao para sa kaluluwa ni Alejandra Ricardo Marciana Juanito, Anastasio, Rolando Sr., Beatriz, Alejandra, Ignacio, Julina, Jesus, Emerson, Albina Simeon Marciano, Benjamin Angel Fermin Jose, Lucena, Ernesto Carding Edeng, Francisco Jose Eugene, Raymart Benigno Teodora Cesar, Ambrosia Felixberto Eliseo Emelita. Para sa kaluluwa, Ina Liberato Senior Maximino Consuelo Opelia Jesus, Nicolas Felisa Alejandra Saturnino Luisa Buenaventura, Manuel Adelia George Emerita Olivia Buenaventura Benedicta Juan Celedonio Eugenio, Ricardo Rosalina Roel Ricardo Romel, Ruben Mafalda, Norberto Magdalena Marina Antonio, Consorcia Aurelio Primitiva Herminda Remedios Marina Manuel, Elaine Emelito Jr., Petra Baltasar, Ignacia Jose Herminda, Gladys Enrique Maria Marcos Ricardo, Pablo Rosario Marta, Brida Rolando, Jonar Carlitos Risa, Jerry Ener Gerardo, Ronitor Lucila Grace Salome Joselito, Maximo Angelita Amelia Pedro Junel, Maria Perfecto Rodrigo Marciano, Santos Florencio Angelita Reynaldo Narding, Dolores Maria Mercedes Santiago Maria Felipe, Minda Ernesto Hermohina, Christopher Gabino, Isidro Catalina Ricardo Felixberto Maximo, Felix Teofila Julita Corazon Urbano Feliciano, Christian Jean,
Mary Ann Simeon Ronaldo Rupino, Ubita Cappuccino, Hilanya Pastor Clara Feliciano, Fernando Sr., Francisca Julita, Fernando Jr. Gerardo, Marcelino Maxima Candido Henara Jacinto, Eugenio Sotera Gregorio Renato Lodibico, Florentino Apolonia Carlita Adriano Victoria Angelo, Crisidro Perca Teodoro Marciano Angelina Jean, Feliciano Praxides Dioscoro Sr. Roberto Roman, Inocencia Nestor Adoracion Sali, Edgardo Lulia Abelino Camat Rogelio Irene, Feliciano Cesario Jennifer Leon Carmen Juan, Efren Florencia Abelino Ersenia Herminia, Leopoldo Nieves Conchita Perlita Roberto, Rogelio Edmundo Conchita Edwina Perlita Leopoldo Conrado Nieves Epipanio Roberto, Francisco Alfonso Conchita Roberto Velinda, Eduardo Normita Alberto, Raymart Benigno Teodora Cesar, Hilario Rufino Marcelo Leticia Amelia, Leopoldo Mario Anunciacion Abelino Justa, Crisidro Sabina Jose Simplicio Victoriano, Maricarisa Marcial Tonton Mario Elmer Tomas Magdalena Bernardo Felicidad Francisco, Reynaldo Pedro Ofelia Teresita Susana, Isaac Henry Perfecto, Erlinda Edgardo Domingo Patrick Henry Pasita, Albina Simeon Dionisio Rosalina Marcelina, Rizali Frankie Marisa Marlene Constancia, Leonardo Beatriz Emilia Adriano Antonio Danilo Juanito Rome, Angel Virginia Richard Feliciano Emmanuel, Rustica Vicente Jaime Angela Victoria Francisco Rosa Moises Dionisio Pastor Perfecto Andrea Belinda, Luis Elias Dennis Emilia Adriano Andres Eduardo Antonio Enrique Aida Fernando Jimmy Danilo Sr. Mateo Beatriz Faustino Leonardo Sr. Maria Graciela Florentino Angel Eugenia Eusebio Francisco Carlos Marcelino Enriqueta Anastasio Marieta Kelvin Carlos Ezequiel Avelina Angelito Alexi Roberto Osmundo Conrado Gilbert Ruth Angelica Elino Paulina Salome Juanito Boris Juanito Estela Salome Leonardo Concepcion Loreta Francisco Teodoro Macario Ricardo Cora Rosalina Roman Uliana Ricardo Victorino Marcelino Dante Belinda Aurora Francisco Leonora Mando Maria Pilar Maximino Consuelo Jesus Emmanuel Danilo Marita Jose Bronoso Lorenza Apolonio Ariel Aurelia Conrado Lourdes Maurino Brido Marieta Rosario Oscar George Reynaldo Father Marlon Father Elmer Father Larry Father Alan Father Rex Father Jason Father Nestor Father Arnel at ang lahat
ng mga minamahal nating yumao, mga yumao at kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang walang nakakaalala sa kanila. Amador Rodel Crescencia Librado, Julio Remedios Jesus, Simeon, Francisca Abigail, Aida Maria. Maanghel, mga banal, tanang nasa kalangitan, nali kayo't samahan. Giliw nawi pumanaw sa piling ng poong mahal. Si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humimlay. Ang giliw nawi pumanaw sa piling ng poong mahal. Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan, kailan may pagkamiti ng may kapal. Ang giliw nawi pumanaw sa piling ng poong mahal. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong pagiging pagkatawang tao. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong pagsilang. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong pagbinyag at pagayuno. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong pagpapakasakit sa krus. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong kamatayan at pagkalibing. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong muling pagkabuhay. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamagitan ng iyong pagbabalik sa kalwalatian sa Ama. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Sa pamamagitan ng iyong maluwalhating pagbabalik. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kristo, kami. kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Papa, sa amin ang kariyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagi ng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, padalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una-una nga't magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ginukaring kekengnya.
Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. May their souls and the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan Kaawaan mo tayo kami. ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ng pananampalataya, pag-asa at kapag-ibig namin ay iyong dagdagan at gawin mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa pangako mo kami maging dapat makinabang sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Umawit kayo sa kagalakan alang-alang kay Jacob. Ipagbuninyi ninyo ang pinakadakilang bansa. Magpuri kayo at inyong ipahayag na iniligtas ng Panginoon ang kanyang bayan, ang mga nalabi sa Israel. Narito, sila'y ibabalik mula sa hilaga. Titipunin ko sila mula sa sulok ng sanlibutan, kasama ang mga bulag, ang mga pilay, ang mga inang may pasusuhin, pati yaong malapit ng manak. Sila'y talagang napakarami. Uuwi silang nag-iiyakan habang daan, nananalangin samantalang inaakay ko.
Dadalhin ko sila sa mga bukal ng tubig, pararaanin sa maayos na landas upang hindi madapa. Pagkat ang Israel ay para kong anak at si Ephraim ang aking panganay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo ay natutuwa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Nang lingapin tayo ng Diyos, sa Sion ay ibalik. Ang nangyaring kasaysayay parang isang panaginip. Lahat tayo ay natuwa, masasayang nagsiawit. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid, ang ginawa ng Diyos nila ay dakila, anong rikip. Dakila ang masasabi, pangbihira ang ginawa. Kaya naman kami ngayon, kagalakay di kawasa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Kung paanong inuulan yung maong tuyong batis, sa sariling bayan namin, kami poon ay ibalik. Silang mga nagbubukid, nagtatanim na may luha, bayan mo na mag-aning, masasayat natutuwa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Yaong mga nagsihayong dalay binhit na nanangis, ay aawit na may galak, dalaani pag bumalik. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Ang bawat dakilang saserdote pinili sa mga tao at itinalagang maglingkod sa Diyos para sa kanila upang maghandog ng mga kaloob at mga hain dahil sa mga kasalanan. Mahinahon niyang napapakitunguhan ang mga mangmang at naliligaw ng landas, sapagkat sila'y mahina rin. At dahil sa kanyang kahinaan, kinakailangang siya'y maghandog ng hain, hindi lamang para sa kasalanan ng mga tao, kundi para sa kasalanan din niya. Ang karangalan ng pagiging dakilang saserdote ay hindi maaaring kamtin ni numan ng kanyang sariling kagustuhan. Ang Diyos ang humihirang sa kanya, tulad ng pagkahirang kay Aaron. Gayon din naman, hindi si Kristo ang nagtaas ng kanyang sarili sa pagiging dakilang saserdote. Siya'y hinirang ng Diyos na nagsabi sa kanya, "Ikaw ang aking anak, ako ang iyong ama." Sinasabi rin niya sa ibang bahagi ng kasulatan, "Ikaw ay saserdote magpakailanman, ayon sa pagkaserdote ni Melkisedek." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa Jericho kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba. Nang umalis na sila roon, ay may naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niyang naroon si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya ng ganito, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Tumigil si Jesus sa kanyang sinabi. At kanyang sinabi, tawagin ninyo siya. At tinawag nga nila ang bulag. Lakasan mo ang iyong loob, sabi nila. Tumindig ka, ipinatatawag kanya. Iwinaksi niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. Anong ibig mong gawin ko sa iyo? Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, Guro, ibig ko po sanang makakita. Sinabi ni Jesus, humayo ka, magaling ka na dahil sa iyong pananalig. Noon din nakakita siya at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakitingnan niyo po yung katabi niyo. Naaaninag niyo po ba yung mukha? Marukat ya o malaguyo? Malago o marukat? Malago o matsura? Ako po ngayon, di ko naaninag ang mga mukha ninyo. Mukha kayong mga kaluluwa sa akin. Kaya magsasalamin po ako para makita ko kaya yan. Mas maliwanag, hindi na kayo mukhang kaluluwa, mukha na kayong buhay na buhay. Bagong makeup kay Cory. Ay, sorry po. Anyway. Sino pong nagsasalamin dito sa atin? Pakitaas ang kamay. Okay. Si Doc, pag nagsasalamin ako, kinakabahan siya. Akala niya napapano na ako. Nagsasalamin po kasi siguro dahil sa diabetes, malabo ng konti lumalabo po yung mata ko. Pag malayo, di ko makikita. Pag malapit, nakikita ko. No? Lalo na pagkakain akong fried siopaw niyan. No? Magkiklear yung mata ko. Anyway, bakit po kayo nagsasalamin? Bakit po tayo nagsasalamin? Kasama na ako. Para maging malinaw ang ating nakikita. Di po ba? Nagsasalamin tayo para maging malinaw ang ating mga nakikita. No po? Yung ibang misis dyan, ko kahit nakapikit, basta mahaplos lang, masalat lang yung pera, alam kung 1,000 o 500 o kaya 50 pesos lang. No? Anyway, nagsasalamin po tayo para tayo makakita. Bakit? Kasi habang tumatanda tayo, kung minsan lumalabo ang ating mga paningin. At kapag wala tayong salamin, natatandaan kong nanay ko noon, pag wala siyang, madalang lang, di po siya nagsalamin, madalang lang siya magsalamin, inis na inis siya kapag hindi niya maipasok ang sinulid sa karayom. At madalas, nagsasalamin yung iba para maipasok yung sinulid sa karayom. Malabo lang ang mata natin, naiinis tayo. Paano pa kapag bulag? Paano pa kung walang makita? O paano pa kung kadiliman ang nakikita? From the beginning, merong mga ipinanganak na bulag. At wala silang makita ever since. Paano pa yung mga nabulag lang? Lumabo yung mata, o kaya nabulag sa isang aksidente, o kaya nabulag dahil sa isang sakit? No po? Paano pa kaya yung dinadala nila dahil sila ay nabubuhay sa nababalot ng kadiliman?
Mga kapatid, sa ebanghelyo natin ngayon, merong isang tao na ganito ang sitwasyon. Siya ay si Bartimeo. Siya ay isang bulag. Pero kung titignan natin, sa mapagkakataon sa atin, tawag po natin sa kanila, persons with disability, PWD. Kapag malabo po yung mata nyo, pwede kayong kumuha ng PWD. No po? At magkaroon kayo ng discount. Kahit mataba ka, JM, may discount ka. Dahil may PWD. May discount sa Jollibee. May discount sa gamot. Pero, si Bartimeo, wala namang discount. Nababalot ng kadiliman ang kanyang mismong buhay. Bulag siya at walang makita. Pero kung titignan natin, sa kabila ng kanyang pagkabulag, sa kabila ng kanyang kapansanan, naging buhay na buhay siya. Sa kabila ng kanyang kapansanan, sa kabila ng pagkabulag niya, ay nandun pa rin ang liksi niya, palundag siyang tumayo, iwinaksi niya ang kanyang balabal, sumisigaw siya, nagpapapansin sa Panginoon, buong lakas, buong sigla, buong buhay. Buhay na buhay si Bartimeo kahit siya ay may kapansanan. Kahit siya ay nababalot ng dilim. Ito kung minsan ang nangyayari sa mga taong may kapansanan. Di mo ba kung minsan may mga kakilala tayo, may mga mahal tayo sa buhay, kung minsan nabulag, kung minsan nawalan ng boses. Ako po, nung nawalan ako ng boses, na-depress ako. Ang tawag dito, depression. Depression. Yung iba, nagbumotor, na-aksidente, nabalian ng kamay, nabalian ng paa, hindi makalakad, naputol ang paa, ang kamay, ang paa. Anong mangyayari? It leads them to depression. Ano po yung depression? Yun po ay lubhang pagkalungkot at dahil doon, nawawalan ka ng gana sa buhay, nawawalan ka ng sigla sa buhay, nawawalan ka ng buhay, nababalot ng kadiliman ang iyong buhay. At marami po, mayroon tayong mga kapatid, ay sumusuko sila sa depression at nagpapakamatay. Depression, nawawalan ng buhay, nawawalan ng sigla. Pero iba po si Bartimeo. Si Bartimeo, kahit siya'y nababalot ng dilim, kahit siya'y walang makitang liwanag, anong ginawa niya sa buhay niya? Punong-puno pa rin ng sigla si Bartimeo. Punong-puno pa rin siya ng buhay. Punong-puno siya ng pag-asa. Punong-puno siya ng pananampalataya. Kaya nga po, nung nabalitaan niyang dadaan ng Panginoon, ang sinabi niya, Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. Hanggang mapansin siya ng Panginoon at lumapit siya ng buong sigla at siya'y pinagaling ng Panginoon at siya'y sumama sa kanya. Isang halimbawa si Bartimeo na sa kabila ng kadiliman, sa kabila ng depressive environments that we have, there should be joy. There should be life among us. There should be faith among us. May sigla, may buhay, may pananampalataya para tayo ay bumangon muli at magkaroon ng buhay. Mga kapatid, hindi lang po si Bartimeo ang bulag o hindi lang si Bartimeo o ang mga bulag ang nababalot ng dilim. Marami po sa atin, siguro minsan sa buhay natin, ang bawat isa sa atin, nabalot na tayo ng dilim. Namuhay na tayo sa kadiliman. Dahil sa kasalanan, nabalot tayo ng dilim. Dahil sa kawalan ng pag-asa, dahil sa nabalot tayo ng dilim, dahil sa mga pagsubok, problema, patong-patong na pagsubok, patong-patong na problema, nabalot tayo ng dilim dahil sa iba't ibang different difficulties that we have.
Nabalot tayo ng dilim dahil sa karamdaman natin o ng ating mahal sa buhay. Nabalot tayo ng dilim, lalo na po ngayong pandemya. Palagay niyo po yung mga na-COVID, hindi sila nabalot ng dilim ang kanilang mismong pamumuhay. Yung mga nawalan ng trabaho, yung mga nawalan ng kabuhayan, yung mga kababaryo natin na nalugi sa itik dahil sa lockdown na ito. Palagay niyo po, marami sa atin ang nababalot ng dilim. Mga taong bigo sa trabaho, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak, sa kanilang pag-ibig, bigo sa kanilang pag-aaral, nababalot ng dilim. Nabubuhay sila sa kadiliman. But then again, Bartimaeus is a call for us. Isang panawagan, isang habon sa atin si Bartimeo na sa kabila ng dilim, sa kabila ng depressive environment that we have, kailangan natin manatiling masigla. Puno ng buhay, puno ng pag-asa, puno ng pananampalataya. Dahil ito ang magbibigay ng liwanag sa atin. Hindi kailangan ng pagmumukmok. Dahil when you are in a depressive situation, kapag tayo nasa sitwasyon na kung saan nababalot ng dilim ang buhay natin, napakadali po ang magmukmok. Anong ginagawa ng marami sa atin? Malulungkot, magmumukmok, malulugmok sa kadiliman. Mawawala ng pag-asa kung minsan sisisihin pa ang Diyos. Pero hindi si Bartimeo. Anong ginawa niya? Buong sigla pa rin ang buhay niya. Buong pag-asa pa rin siya. Buong pananampalataya na siya'y magagaling at makakakitang muli. Isang panawagan sa ating lahat, si Bartimeo, na sa kabila ng kadiliman na bumabalot sa ating buhay dahil sa iba't ibang sitwasyon, pagsubok, paghihirap, problema, sakit na ating nararanasan, nandyan si Bartimeo bilang isang paalala sa atin. Hindi tayo dapat magmukmok, kundi tayo dapat mapuno ng buhay, ng sigla, ng pag-asa at pananampalataya para magkaroon ng maliwanag na buhay, na maliwanag na simula, ng bagong simula at bagong pagkatao. Amen. Dalawang sitwasyon. Isang gabi po, may nag-message sa akin. Kaibigan ko, kinasal siya nung nakarang taon. Babae. Pagkatapos niyang ikinasal, bumalik siyang Amerika para makuha niya yung asawa niya. Nung nandun na siya, ayaw pumunta ng asawa niya. Ayaw nang pumunta ng asawa niya. Umuwi siya. Ayaw nang makisama sa kanya ng asawa niya. Ni makasama, ayaw sumama, ayaw siyang makasama ng asawa niya. Makita niyo yung wala siyang alam na dahilan para iwanan siya ng asawa niya. Until malaman niya na may ibang babae ang asawa niya. Ikinasal ng malaki, bongga, nag-honeymoon, lumipad siya pa Amerika, pagbalik niya, wala na siyang asawa. Nakita niyo po, minsan kausap ko siya, nakita niyo po yung bigat, yung sakit, yung kirot, yung hapdi. Ako, damandama ko po yun sa kanya, yung hapdi na kanyang dinarama. Na bigla-bigla, for no reason,
ayaw nang makisama sa kanya ng asawa niya. Lagi ko pong sinasabi sa kanya, kasi sa sitwasyon na yun, bilang pari, minsan wala kang ibang masabi. Pero isa lang ang lagi kong sinasabi sa kanya, may God bless you and may God heal you. May God bless you and may God heal you. Ang sagot niya sa akin, Among, lagi po akong nagdarasal. Yan po ang lagi kong pinagdarasal. Sa kabila ng bigat ng sitwasyon, sa kabila ng bigat ng kanyang hinaharap, nandun ang pananampalataya na alam niya na magdadala sa kanya sa isang bagong buhay, bagong simula ng paghilom ng kanyang puso, ng paghilom ng kanyang pagkatao. Kanina pong bago ako lumabas, may isa na naman. Napakaganda ng imahe niya. Napakabuting tao. Muntik nang magmadre. Napakabuting tao. Tapos, bigla-bigla, ngayon, nabuntis. Walang asawa. May edad na po siya. No? Sabi niya sa akin, Among, alam ko, mabigat to. Mabigat ang sitwasyon ko. Gusto nung boyfriend niya ipalaglag ang bata. But I will keep it, sabi niya ganyan. I will keep the baby. Alam ko mabigat to. Alam ko pwedeng ikaalis ko sa trabaho to. Dahil nasa religious institution po siya. Alam ko pwedeng ikasira ng buhay ko. Pero biyaya ito ng Diyos. Regalo siya sa akin ng Diyos. Mabigat na sitwasyon, pero sa mga sitwasyon ng kadiliwang yon, nakikita nila ang Diyos. At kapag nakikita natin ang Diyos sa madilim na sitwasyon ng buhay natin, nandoon ang pag-asa, nandoon ang liwanag, nandoon ang bagong simula at bagong buhay at bagong pagkatao. Amen. Alam ko po, marami sa atin, o meron sa atin, o may kakilala kayo, dumaraan sa mga madilim na sitwasyong ganito. Panalangin po natin sila. At ipanalangin natin ang ating mga sarili. Sa mga pagdaan natin sa mga sitwasyong ng kadiliman na sa buhay natin, naway manatili tayong matatag sa ating pananampalataya at buong sigla, buong buhay tayong laging tumawag, Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. At yun po ang bagong susi para sa bagong simula ng ating buhay. Amen? Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak sa Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tayong lahat po. Doon magmumulat. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, kasamahan ng mga banal,
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa Santo Papa, mga obispo at mga pari, ipagpatuloy nawa nila ang misyon ni Jesus na mulatin ang bawat tao sa kanyang dakilang pag-ibig at pagliligtas. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, makita at ipagtanggol nawa nila ang dignidad at karapatan ng mga binabaliwala ng lipunan, tulad ng mga bilanggo at mahihirap. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga bilanggo at mga biktima ng krimen, ang liwanag ni Kristo nawa ang maging daan nila sa pag-unawa, pagpapatawad at sama-samang pagkilos sa pagbuo ng Kristiyanong sambayanan sa lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa Pontifical Mission Societies, ingatan nawa ng Diyos ang lahat ng mga misyonerong ipinahahayo nila at samahan sila aming panalangin at mga suportahang material. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga pumanaw, naway tumanggap sila ng walang hanggang kaligayahan, kapiling ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay mapuspos kami ng inyong biyaya at pagpapala at maging maliwanag ang aming buhay at ang aming pagkatao sa inyong tulong at paggabay. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Dalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunguyan mo ang aming mga alay na hinahain sa iyong kadakilaan upang ang paglilingkod na aming ginagampanan ay umantong sa iyong lalong ikadarangal sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang anbog magbagong kinainas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Buhungan ng pagtitisay na naigat ang kamatayan ay kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ang aking dugo, dugo ng bago at walang hanggantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kahit tinaali namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis at kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig.
Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian at lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyon ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag kang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumain iyo. At sumayin niyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na pigi. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Tuwal na pakikinabang. Jesus, nalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at ipinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami na may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamatin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasama. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ibis, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. San Teresa ng Calcutta, Panalangin mo kami. Santo Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. aming itna at patrona Nuestra Señora de la Merced. Panalangin mo kami. Pagsiupo muna po lahat. Sinimulan po natin kanina ang ating pagmimisa at panalangin para po sa ating mga yumao. Meron po tayong 10 araw ng pananalangin at pagmimisa para sa ating mga minamahal na yumao. At bawat araw po ay may naka-assign na barangay na mga ngasiwa dito. 6:30 ang misa po natin araw-araw para sa ating mga yumao. Bukas po ang mga ngasiwa, October 25, Dulong Ilog, October 26, Palige, October 27, Bisal Santo Cristo, October 28, Pangclara, October 29, Bisal Santo Niño, October 30, Pulonggubat, October 31, Bisal San Pablo, November 1, Bahay Pare, November 1, Bahay Pare, November 2, Bahay Pare. Sila po ang mga ngasiwa sa ating mga misa. Inanyayaan ko rin po kayo, yung pong gustong lahat po inanyayaan para dumalo at sumali sa pananalangin natin at misa para po sa ating mga yumao. Sa October 31 po, 5:00 ng hapon, tayo po, kung hindi rin po uulan, tayo po ay magkakaroon ng ritual para sa mga yumao at pagsisindi ng kandila para sa kanila doon po sa Nuestra Señora de la Merced sa Pinak. Doon po sa Nuestra sa Pinak. May mga kandila po sa pintuan ng simbahan at sa ating opisina para po magamit natin doon. Na po. Pangatlo, meron po tayong patimpalak, meron po tayong contest. Dress a saint. Little saint, sabi po. Yung mga anak niyo po o apo, 8 taon pababa, pakibihisan po sila ng parang santo. No po? At i-post po sa ating
Facebook page ng ating parokya, Nuestra Señora de la Merced by Pare Candaba Official. I-post po yung picture nila na nakasuot ng santo doon sa ating Facebook page at pipili po tayo doon kung sino yung pinaka-cute at maganda yung suot nila ng santo. Tandaan po natin, November 1 is All Saints Day. Yung iba po nag-Halloween, nagsusuot ng nakakatakot. No po? Pero ang ating pinagdiriwang ay sa mga santo, sa mga banal. So sana po yung mga bata, maliit pa lang sila, ay maturuan na sila, magabayan sila sa buhay at birtud ng mga santo. Muli po, hanggang October 30 po yung pagsesend ng mga pictures po doon para sa dress like a little saint doon po sa ating Nuestra Señora de la Merced Bahay Pare Candaba Official Facebook page. Maraming salamat po. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Assignment po natin. 1. Kung may kilala po kayo, kaanak, kapamilya, kaibigan na alam nating nababalot ng kadiliman ang buhay niya ngayon, mamayang gabi po, pakisama po siya sa inyong panalangin. Pakisama po siya sa inyong panalangin. Pangalawa, kung may madilim na bahagi ng inyong bahay, ibig sabihin, pundido ang ilaw, palitan na po ninyo. Amen? Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Magpalain rin. kayo ng mga pangyariang Diyos at yung mga pamilya, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na, humayo kayo, taglay ang dakilang pag-ibig sa Diyos. Salamat sa Diyos. Bilang pagpaparangal sa ina ng Santo Rosario ng Piat, atin ngayong awitin ang himno ang awit ng Santissimo Rosario.
Sa susunod na linggo po ang bago ang misa ay meron po tayong meron po tayong Living Rosary ganap na alas 5 ng umaga dito po sa harapan. Maraming salamat po. Nuestra Señor del Santísimo Rosario, Panalangin mo kami. sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyo lahat. Have a blessed Sunday and God bless you.